lang kami ngayon sa Bawan. Naiwan kami tatlo nila Boss Nick. Buwan ko na sila, nauna na sila lahat. Kita-kits na lang doon. Ginagawa mo. Uy, sarado. Ayun na siya oh. Building pala to eh. Parang Statue of Liberty. Nauna kaming tatlo, kala namin kami nahuli. Kaso sarado. Pero at least kita siya mula dito. Ganda ng view dito. Tayo galing! Ba't nauna kami nahula. Oo, kanina pa. Ito naman kami sa lighthouse. Dami wala. Kutong liko na to. I love Pagkilatan. Oh, ganda. Na to, ang haling tapat. Masaya na naman tong mga to. Ngayon lang kami naka long ride after nung lockdown.
Anong motor mo yan? Ano? Anong motor eh? MT-15 po. Yamaha. Yun kanina. Hindi ko alam kung ano yun. Ewan ko ano tawag doon. Panghangin. Paano? Ganda. Nasa coastline kami. Stop checkpoint. So kinakausap ni Boss Mick ang mga otoridad, tinitingnan kung may posibilidad ba na makapasok. Subalit natapwat, mukhang imposible, kaya maaaring bumalik na lang kami. Doon ulit tayo dadaan. Layo. Sabi ko doon na kami uuwi sa San Juan. Babalik, dadaan. Ayaw. Ayaw. Okay, turn around. Alright. Woohoo! At least naka-rides na tayo. Oo. Yun na rin itong narating natin. Natuloy yung punta namin sa lighthouse. Sa Monte Maria lang. Okay na rin.
Ice cream muna kami. Ako gusto ko tinapay. Anong flavor po niyan? Uy, cookies and cream. Ayos, panalo. Yung ano po. Ngayon lang nakita ko. Ay, Magkano boss? 20 po. sige po, yung tinapay po. Lahat po yan. Parang ngayon lang kayo nakita ang naligo na tao ah. Saan na yun? Ay, nasi posted oh. Sarap dito. Relaxing.